Hello, ito na naman ako. Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga Pinoy survivor. Saan panig man kayo sa mundo, Pilipinas o abroad, lahat tayo ay survivor in our own right. Kaya, uh, isi lang. isi <laughs> lang, isi lang. natin gaway. Cool lang tayo. Gusto nyo ng kaaway, hintay na lang natin yung China. Lulusobin tayo ng China. <clears throat> One of these days, no? May miyasa rin Okay, so, uh, naputol ako dahil sa ano, pero tuloy ko na lang, ano, uh, mga comment ninyo, i-address ko na muna yung ibang comment. Sorry pagka hindi ko na-address lahat. Okay, sabi nga sa from Cebu, my whole family is supporting you or your strong cause. Na okay. Uh, ano sabi ko na to, no? Uh, Mga ay nagsasabing na budol kami. O, oh, yun nga, yun. No? Panay budol, budol, yun. Ah, ito, plus 78. Hmm. Ah, PMA Euro. PMA Euro. Good AM, King. Kasi, ano no? Uh, itong manifesto kasi ah, uh, uh, yung hindi pa nakakalam, nauna kasi yung manifesto ng mga PMA graduate. Dahil noon lumabas yung kinulong si Selly, si Caselly, si kasi Doc Lorraine, Badoy eh nagalit yung mga pimer. Sumulat sila ng manifesto. Maganda na yung pagkakahaba, mahaba tapos na uh, demanding, no, demanding. Tsaka hindi lang yung si na marilis si Celis sa si Badoy. Uh, may nakalagay doon yung accountability ayusin, yung pera, na hindi ina-address hanggang ngayon. Nagugulat niya ako, eh, bakit ako sinisingle out ng mga walang yan to eh, no? Ng mga uh, dito sa government sign. Sinisingle out ako kasi kapitan lang daw ako. Uh, pero yung mga general, ano, hindi niya sinis... Hindi niya, no, kinasuhan ko si Macanas. Pero si Macanas, hindi pimeyer, non-pimeyer. So, yun yung ano, no? Yan, nandun tayo ngayon. Tatakot kayo na kasuhan yung mga pimer o dahil sa merong kayong sinasabi na tatanggalan nyo ng, ng pensyon ako at saka yung si Makanas, parang communicate nyo dun sa mga nagmanifesto ng mga pimer lumagay kayo sa ayos at tatanggalan namin kayo ng pensyon. Again, that is a showing ng pagiging oppressive, no? eh, entitled ka ng batas ng magkaroon ka ng pension, you serve the country. Ba't nyo ngayon tatakutin na tatanggalan ng pension yung tao? ba? Diba? You're creating more enemies when in fact you need more more and more na mga generals na kakampi ninyo. Hindi eh. Pagka yung mga general na yan, eh, nilagay nyo sa alanganin, yung mga Nakaabot sa kanila nang sila yung mga tiniente pa, kapitan, major, kernel, hanggang sa nag-general eh, 30 years in the service, therefore 30 years of span na may mga nakasama yan Kahit enlisted man na dati mga private, ngayon mga master sergeant na o sergeant major na So, it's a long, a long line in the pipeline So, hinay-hinay kayo sa mga binibitawan ninyong salita administration, hinay-hinay. Because, pagka nakita yan ng mga nasa aktibo, eh, ganyan palang gagawin ninyo sa mga retirado. Oh. Uh, wala kayong pakialam na hindi nyo man lang tanungin yung ano namin, opinion namin tungkol sa mga NPA na yan. Ang daming namatay na sundalo. Mga kabatchmate ko namatay. Yung mga ganun ba? So, hinay-hinay. biglang tatanggalin nyo ng pensiyon kasi lumaban, nag-iingay. Nagtatanong nga, in fact, eh, na sa gobyerno. Kaya mali, mali yung style eh. Pananakot kasi, yun yung peg. Pananakot, pag-oppress, pag, pag uh, paglihis sa katotohanan. Kaya, pagka ganun yung klase ng gobyerno, walang pupuntahan yun, kundi down, down, down the drain. Eh, sorry, sayang yung boto namin, oh. No? sayang talaga, oh. sinayang mo. Kaya nga BBM, you, bet, you shape up. Ganun lang. Huwag kang magagalit ka pag nagsasabihan ka ng mga tao. No. You serve the people. Congress, Senate, you serve the people. All government. Kaya nga ako, ayoko sa gobyerno eh. Ayoko nung ako'y napapagsasabihan na kulang pa'y serbisyo ko. Eh, private citizen ako. That's why ako yung boss. No? Nandun ako, nakalagay. Boss ako. People of the Philippines. ba diba? Nandun ako. Yung kategorya na yon. Pero tong mga tao sa gobyerno, isipin nyo, may mga asawa rin yan, may mga kamag-anak din yan, na nag, nagre-reklamo rin. Uh, so, where do you, ano, hindi pwedeng matigasan. Kailangan you address the concern of the people. ka kasimple. And part of that concern is, respetuhin nyo ang mga Duterte, respetuhin nyo, dahil sa yung boto ninyo ay e nanggaling sa mga mga supporter ng Duterte. Ganong kasimple yung equation. Birahin nyo yung Duterte, magagalit yung taong bayan sa inyo kasi tarantado kayo ah. Hindi namin kayo nilagay dyan para tigpusin ang mga Duterte. Yun eh. Diba? That's why you, you have to perform better than Duterte, the old man. You better perform better than Duterte, digong. Para makuha respeto ng taong bayan. Ganong kasimple yung formula. Anong ginagawa nyo? Binibira nyo. Pati yung anak, binibira nyo. BP. A unity team. So Wala. Sa kangkungan kayo pupulutin talaga. And if you insist in doing that, yung ginagawa nyo ngayon, all the more na nawawala yung suporta ng taong bayan. Ang laging ang laging comment niya na nadidinig ko, nabudol kami, nabudol kami sa mga text, no? Nabudol kami, nabudol kami. Buong pamilya ko sumusuporta sa si inyo. Buong angkang ko, marami kami. Meron nga diyan 10,000 kami. Paano ba yung pirma namin papadala namin? Sabi ko nga ilang beses ko na sinasabi, tatalakayin ko. Pero hindi ako nagmamadali dahil sa hinay-hinay lang yung ano, yung timing. Yung yung konti-konting ganyan, okay, manageable. Hindi naman we're not out na now na. Now na, kaya kaya million-million na. Hindi. We have until ah, siguro June 30, no? Para makakampleto ng 2 years ang ah, si BBM, meron siyang anim na buwan mula ngayon para maipakita na nagre-react siya. Nagre-react ang gobyerno hindi yung dinadagdagan pa yung kanilang kabruskuhan, kanilang arugante, yung ano yung term na yon na na gina yung sa constitution na ah, nasa dulo ng dila ko na naman arrogance really arrogance no na no tapos insensitive insensitive walang pakundangan na pang panglapastangan ng ng karapatan ng taong bayan. Karapatan ng taong bayan na magkaroon ng people's initiative pero para bayaran ninyo ng bayaran. Tapos ngayon, tinatago nyo na kasi nabisto eh, may nagbisto. So, tignan natin kung ano mangyayari kung magkakaroon ng investigasyon at kung anong salag at kung may makukulong. Eh baka walang makulong. O paano 'yon? So, sige, galitin niyo pa 'yung taong bayan. Ang sa akin, sinasabi ko nagagalit ang taong bayan. Ako galit ako, galit ako. So, masama ba yon na magalit yung tao? Kasi binoto ko kayo, binoto ko kayo, tapos hindi kayo nagbibigay ng tamang serbisyo. Diba? Inagasas yung pera ng tao na walang kapararakan, pero hirap ang tao. Okay lang, gastusin yung gastusin eh, pero binibigay ninyo, translate ninyo sa mura yung bilihin, mura yung bigas, mura yung gasolina and all that. Hindi, alam naman namin na yung gasolina wala tayong magawa. Pero ang dami yung pwedeng gawin para masuppress yung yung paghihirap ng tao. Ang ginagawa ninyo kasi sinusuppress ninyo yung freedom of expression. Ino-oppress ninyo yung tao. Mali kayo. So, sa pupunta yan? Ay, malalaman natin. Basta, as of my last vlog, sabi ko, uh, you are on a self-destruct mode. Hmm. Kahit walang gawin ng taong bayan, self-destruct kayo. Kasi pagka dumating at nag-abot-abot yung puno ng taong bayan, mapuno. Talagang mapupuno na yung punong-puno na. Parang Fernando po. Pagka napuno na yung salot po kakalusin kaya ng ganun ba ay wala eh, paano hindi naman ba pigil yun lalo yung naglalaway yung tao na walang patawad yun ang kinakatakot ko eh, yung maging ano yung people's revolution yun ang nakakatakot eh pati yung mga retirado galit na galit apektado yung pamilya nila eh tapos yung kunyari armed forces galit na galit din yung yung parang ano eh parang french French type na revolution o kaya yung cultural revolution ng China ng Mao Tse Tung, nako nakakatakot yun eh. Kasi yung ma may mga pinag-aralan, talagang yung mga people in government pati yung everybody na pinagalit ng tao, ni-round up talaga, chipinatay. Eh. Yung, yung hindi dapat mangyari sa Pilipinas yun. That's why wag nyong sinu-suppress ang tao, let them bring out yung kaserolang kumukulo, pag tinakpan ninyo, sobrang biglang apaw yan. Eh, mahirap kalaban yon. Mahirap kalaban yun. Ang pinakaayaw ko, mag civil war tayo. Kaya yung mga retirado, mga, mga kabadi, mga body, mga kapatid na mga retirado, easy isilang. easy lang. Timing Ta lang tayo. Timing. Mm. Ganun lang. Tama na yung pirma sa manifesto, pinapakita mo yung sentimiento mo we support the we support the feeling na we are withdrawing our support kay BBM oh. and Sara, acknowledging Sarah to step up and be the president because we do not want the Philippines to go down the drain we are expressing our sovereign will Na kung umabot yan ng million-million something to contend with dapat insider either ma kayo makinig sa gobyerno o kung ayo niyong makinig ka wala mangyayari sa inyo good luck sa inyo or kung kunyaring konti lang yung makinig yung mag-express ng opinion nila na ganyan o 'di panalo ko panalo yung ano BBM hanggang 2028 ka good luck Philippines di ba Ganun lang yon hanggang 2028 wala sigurong salita tungkol sa droga pero may mga nagte-check sa akin eh sir dito sa amin laganap na naman ang droga mm So yan, eh, mga taong bayan na nang sa akin. Kaya tama lang, we are withdrawing our support kasi hindi naman ganyan dati. Wala nang droga dito ng panahon di, di Tatay Digong. O, yan yung mga comment ng tao. So konti pang mga... Ay... Hmm. Nagbalikan ang mga drugs. Panahon ni President Duterte, wala na sana. Pero ngayon, nagbabalikan sila. Ah, oh, you see that? Ah. Oh. oh, how can you claim na we are in good hands? Di ba? Ay, ah, naku. Dambi ko na ito, no? Class 78. Maraming kaming retire sa Pangasinan. Support you all the way. We discuss. God bless us all. Thank you. Thank you, Sarah. Thank you. Hindi lahat ng premier kasi magsasalita, tahimik na yung buhay. Pero yung iba, nakakatuwa. I appreciate my, my upperclassmen and my juniors, no? my underclassmen, who really appreciate na what the Filipino people are saying, what they are thinking, no? and they are one dito sa manifesto. May manifesto na umiikot dalawang grupo nga yan eh, ng p eh. Yung isa, yung nauna, na manifesto for support kila Doc Lorraine tsaka kay Caselis. Merong isa pa is yung sa, yung grupo nila, ano, General Rio ba yun, na mga p din yun nandun eh, na inaano, na kasuhan yung mga, yung nakasama kay ano, yung sa PIDAP, na scam, kung ilang senator yun tsaka congressman. Sandali niya atang congressman yun at uh, 12 na senator o 20 senator. So, iba-iba. Do not expect everyone to to state na kampi sila sa si inyo, no? Hindi doesn't work that way. Ah, uh, kumbaga sa no, kumbaga sa patatas o kaya sa kamote, hindi tayo sabay-sabay maluluto, no? Merong maagang maluluto, merong matitigas na, matagal maluto. Tomo, parang kamuting kahoy nga, matagal maluto. So, ang bottom line yan, uh, tinanong na yan sa akin sa interview eh, ng SMNI eh, doy mapi mayor. I cannot speak for them, ang sagot ko. I cannot speak for them. I'm speaking for myself. Na? No? I'm probably voicing out yung hindi ko kinakailangan na uh, sa totoo lang, hindi ko kinakailangan na magtanong kung kani kanino eh. Kitang-kita naman yung mali, no? Anyone who is in his right mind na Filipino would see what is wrong. So, nagkataon na nung sinabi ko yung lahat sa SMNI, pagka binira ninyo si Duterte, good luck. Pag binira si Sara, good luck. Pagka binira ninyo SMNI, good luck. Pagka yung kay Doc Loring tsaka yan, na yan ay, ay nako mali yun ah, binibira nyo yung, yung rights ng tao salita. good luck yung ganun ba and nadadagdagan pa eh, yung pera mali aminin yung may mali dyan ayusin niyo so napakasimple na mga issues di ba? Uh, pero wala eh it is falling on deaf ears kaya nga nung nung pinagdasal ko yung ano na yan, manifesto na yan sabi ko nga Uh, nasabi ko ba yon na uh, yung manifesto na yan is an is a result of people asking sir saan kami pipirma kayo lang ba mga pimer ang citizens of the republic kayo lang ba E, paano yung mga non-PMR? Paano yung mga civilian? Paano yung mga etc. etc. Paano yung mga sundalo? Mga retired. Hindi yung active. Uh, yung mga retired. Paano kami? Saan kami pipirma? O, di, o nga, no? Kaya sabi ko, regalo ko na lang na magkaroon ako ng manifesto. Di nasa lang ko yung manifesto. Imbis na demands lang, kagaya nyo sa PMA, naisip ko, walang sumasagot, walang ano, walang mukhang barumbado pa rin, arugante. Ah, sige, withdrawal of support para matauhan kayo. O, di withdrawal of support. Eh, may pumipirme. O, kasi, ang pumasok sa akin, nung aking anghel na de la Guardia ang binulong sa akin eh Box Populi Box Day. Napakasimple, di ba? The voice of the people is the voice of God. Nanong kasimple. O nga, no? Sovereign will. Sige, I'm withdrawing my support kay BBM. O, day yun na. So, yun, na, na form siya yung, yung manifesto. Because kung hindi nyo na-address yan, maraming magwi-withdraw pa ng support. Yun yung, yun yung punto. Sa ngayon, 15 mil. Tinatawanan nyo. Oo, oh, tawanan. Wala yan, wala yan. <laughs> Pero kung hindi nyo ina-address yun, magiging 20, 50, sandaan. Kalating milyon, sang milyon, hanggang sa dumami bigla yan. Ang kailangan lang dyan mga issue na hindi nyo ina-address. Bagkos inaano nyo pa. Ginagatungan nyo pe. Kita nyo na nga may apoy. Kusan may apoy, may uso. Kaya nagre-reklamo yung taong bayan. Eh ngayon, ginagyan nyo, nilalagyan pa ng ano, ng, ng kahoy na ano pa, tuyot na tuyot na kahoy o kaya ng, ng, ano, ng malalaking uling. Magbabaga talaga yan. Mapapaso kayo sa gobyerno. Kasi ang kalaban nyo, taong bayan. Hindi mo pwedeng kalabanin ang taong bayan na kalabaw. Kayo langaw na dumapo sa kalabaw. So, hindi pwedeng supilin ang taong bayan. Yan ang naglukluk sa inyo, taong bayan. We, the sovereign Filipino people, we know our rights. Hindi nyo kami pwedeng takutin. Alam namin yung kinikuluso namin. At kahit saan man to, humabot na hukuman ng ng Demandahan. Acquitted kasi kami, we are exercising our sovereign will. I know for a fact, binoto ko ikaw, BBM. Binoto kita. Hindi ko binoto asawa mo. Hindi ko binoto si Tambalos Los. Hindi, hindi. So, I expect a standard to be met. Ngayon, hindi nyo minimit. Hindi nyo sinasagot. That's why I am withdrawing my support. Sternly ko sinasabi. Firmly sinasabi ko. Ngayon, kung may sumunod-sunod, eh kasi nga kayo, pare-pare si observation, observation namin na budol kami. O yun lang yun. At pagkayan kaya dumami na dumami, anong gagawin nyo? Isa lang ang exit. Isa lang ang response. Good governance. Yun ang response. Ay nako, ay nako, mali-mali kayo. Kaya kayo, in power, in people, in government, you cannot, you cannot uh, enforce yung gusto nyong mangyari. You propel yourself to sustain yourself in power. You change the constitution, bayaran nyo yung mga pipirmang mga PI, people's initiative. Mga PI ninyo, di ba? Kaya nga, wala ito, hindi nyo na-address. Yung nga sukle, hindi nyo pa sinasagot eh. Yung sukle, ano nangyari do sa 1.8 billion na tanong ni Caselis? 1.8 nagkamali 2.020 .2 something. Oh, 2 billion. May get yung sobra do sa 2.66 billion minus 39. So lagi like, round up mo 40. 66 minus 40, 26 2 billion 26. or oh, to be exact 2 billion 27 million. 2 billion, 27 million. Imagine that. Ano nangyari doon? Sinoli ba? O nireallocate? O it was divided? Ngayon, may kwentong lumabas. 632 million. Ha? 632 million. Binigyan ang bawat isang congressman ng tig to 2 million. Question mark na naman. Saan galing yung pera? Yung ba yung in excess dun sa travel na budget kaya ang daming tanong ng tao. Tapos ngayon, ginagamit nyo ngayon yan na pang, pang ano, pang, pang korup ng mga tao, ng mga Pilipino. O hindi, iba pang pondo, ang ginamit niyo Kaya ang daming tanong ng taong bayan. Meanwhile, malakan niyang, hmm, taimik. Wala talaga kayo. Yung may good governance, kaya ang tao, dadami yung pipirma talaga. Eh kahit hindi, hindi ako magsalita na eh. Kasi napag-uusapan na. Saan ka nakakita po Pilipinas ngayon? Alam na yung, yung people's initiative na yan, binabayaran. Tapos you send out people saying, wala naman bayad ah, wala naman ah. I, I still have to find out kung nasaan yung bayaran. Imagine, e, eh buong Pilipinas nga eh. Tapos yung mga Pilipino na hindi kinu-question yan, na baliwala that tells you the kind of society that we have. Kaya nga, doon na naman tayo pupunta, baka, baka mamaya ang tao mismo magsabi cultural revolution ang kailangan, which is ayaw ko. Ayaw kong maawi tayo doon, tayo tayo magpapatayan. Because of a few Filipinos na mga PI, na mga walang pakailam sa bansa natin, at sarili nilang bulsa, halang ang bituka, sarili nilang bulsa lang ang iniisip nila. Sarili nilang pamilya lang ang iniisip nila. Wala sila pakialam sa ibang Pilipino. Kayo, may araw rin kayo. May araw rin kayo. Ah, bukas, luluhod ang mga tala. Okay. <laughs> o oh, sige, so, ayoko maghaba eh. Ah, uh, sabi ni Carmen Valdez, saguti ko na muna iba yung mga tanong. Carmen Valdez, maraming salamat sa pagpanood. Thank you, Carmen, ah. Present again, sir. Listening, a nice kwento. Watching, no skip ads. Uy, maraming salamat, ah. No skip ads. Good. God bless. OFW from Israel. Uy, ingat ka. Ingat, Israel. Carmen, ingat. Ma, baka... Linisin mo lagi yung ano mo ah, yung tenga mo para pagka nadinig mi, madinig mi siren, punta <laughs> ka sa, so, sa so shelter. Pero ingat lagi ah. Tsaka wag kang nag-iisa lang, laging may kasama, no? Para kung may nangyari, may kasama ka, no? Uh, I don't know kung anong trabaho mo diyan, basta uh, ingat, God bless you. No. Carmen, thank you for watching. Oh, si Carmen ulit. Kakatuwa ang ma nga makinig sa sir totoo totoo Kay ga ke ganda gupit mo sir sa totoo ganda ng gupit mo thank you mahaba na nga ngayon eh Ty sa tiyaga mong magsalaysay oh ilang isang taong ko na rin ang kinuwento yan di ba thank you buti na kita nyo kung di ako nag-ingay hindi nyo makikita eh. <laughs> dapat mag-ingay pa ako no para marami makarinig sa akin ano Guardian Guardian, uh, Anubite, Anubite, Anubite. Okay, million dollar question yung binatong nyo, sir, regarding sa PMA na in connection do sa second, yung second, ewan ko. Uh, ito yung video 119, late for 2 minutes. Ay, stressful yan, ha? E, ano, pasintabi, stressful yung mga ano na yan, yung playlist na yan. Yung late for two minutes stressful yan. Stress ako dyan eh. Kakakwento lang eh. Kasi it brings back ano eh, yung grabe yung ano na yan. Di mo malaman kung kung sino nasa tama eh. Kasi kalaban mo, institusyon. Institusyon. So, ano yung mas importante? Yung moral values o yung institusyon? Parehas, di ba? Parehas. Pero, kung titignan mo, yung institusyon should be made up, should be based on moral values. When the institutions' moral values are put into question and is being challenged, then something is wrong. Parang Malacanang, President of the Republic and BBM Administration, when people start to question the way you are running government because it shows ang daming, ang daming mga signos, ang daming simptomas, something is wrong. So, dito sa, sa academy noon, kaya ako kinwestiyon yan, at ako'y nakampidong kay, ke ano siya, Jack Arcadio, yun yung ginawa kong pangalan, uh, I'm not, I'm not sure, base sa mga nangyari kung siya ba ay guilty or not guilty. Pero what I can say surely is yung honor committee was guilty of violating the system. Iba yun ha. Ito, hindi ako ko, hindi ko alam yung buong pangyayari kasi tinago nila, ayaw nilang ilabas, in spite of hinihingi ng human rights at saka ng, ng mga lawyer na nila ano, uh, Pao. ng PAO, o oh, tama yon thank you ah, ng Public Attorney's Office nila Persida Acosta, isang magiting na attorney, hinihingi uh, nila, para matigil na to, ang nating ngik, ngik sayang yung airtime, sayang yung ang and yung question. Ilabas ninyo yung video at yung tape recording nung trial. Aba, hindi nilabas. So, question mark. May tinatago ba kayo? Yun yung ano dun eh. May tinatago ba kayo? So, ito nagbotohan. Matapos mong sabihin na you are acquitted if you if just one votes not guilty out of nine people eight voted guilty one voted not guilty eh kahit sinong academy graduate ang tanongin mo pagkat tanongin boto eight 1 guilty not guilty not guilty syempre oh, yun yung kasi yun yung sistema pero along the line nagbago and how come is the academy justifying the changes in the system eh, pina-approve ba ng kadete 'yon? So may conflict. Pina-approve ng kadete 'yon na buong kadet corps na baguhin yung 81 na boto kasi everyone is entitled to that one dissenting vote. May bumoto, iko eh, ako 'yung trial. Tapos bigla yung bina, binago yung laro sa basketball, yung rules of the game, binago ninyo ang nagbago honor committee. Abay, tama ba 'yon? E eh, sasabihin nyo, the honor committee is for the cadets. Therefore, yung honor system, dahil sa, para sa kadete yan na sinasabi nyo, dapat may approval ang buong cadet corps na pumapayag sila sa sinasabi ninyong chambering. Na pwedeng patapos ang botohan, nagkaroon na 8-1, 7-2, 6-3. Meron pa 6-3 ha? Meron pa 6, tumawag sa akin yon at uh, sinabi niya yung kaso niya ang dami ka sa akin mga kadete at nababago nagiging 9-0 dahil sa nag-chambering eh problema yung nag-chambering walang recorder walang nagte-take down na notes sila sila lang nagkukwentuhan nag-uusapan paglabas guilty na so question mark tama ba yung boto na yon hindi ba parang pag ikaw mahina ka na kadete, mahirap ka na tao, pangit ka na kadete, wala kang kwentang kadete, hindi ka anak mayaman, pwede kang mag-guilty. O kaya kalabang ka sa academics, kalabang ka sa pagiging number one, o top sa klase, o kalabang sa posisyon, o kalabang sa babae. Merong mga gano'n ha, chicks, binagmulan. E gigiltehin ka para tanggal ka. So pangit. Nagagamit yung honor system, somehow nag-evolve siya in such a way na ba't Simple lang yung solusyon. Simple lang yung naging problema na nakita ko. Non-involvement of officers in the academy sa patakbo niya honor system. Bakit? Para sa kadete lang yan eh. Kasi we the cadets do not lie, cheat, steal, nor tolerate among us those who do. Kaya nung ko pa sinasabi, tanggalin niyan the cadets. We do not lie, cheat, steal among us those who do. Kaya kahit ikaw general ka, kahit retirado ka na, kahit ikaw ay eh, isang tinyente bago sa sa serbisyo sakop ka ng honor system kasi naniniwala ka ang masama dyan apat na taong ka sa academy na may honor system ka with the cadets do not lie, cheat, steal, nor tolerate nagmamalaki mo something that sets us apart pero pagdating mo sa pagdating mo sa kapitan, major, colonel, general wala na hindi nag-apply honor system kasi with the cadets lang yun kami, meron kaming GMRC. So, mali, something is wrong. That's why, pinopoint out ko yung mali. Eh, ko yung institusyon. Nakalaban. Balik ako sa sinabi ko. If the institution that should be anchored, anchored, naka-ankla naka ka, yung pundasyon mo is moral, moral fiber, moral values, e eh, kinu-question na yung mismong moral values ng academy something's wrong. So, may mga kasama ko mga pimeyor na kumampi sa akin, may mga pimeyor na makaibigan ko pa iba na lumaban sa akin. And for me that was very ano, it was a very very uh, good experience, no? Sad, stressful experience. Nilagay ko ngayon sa mga sa blood. Ay eh, part ng buhay ko. Who can who can question me for that? Tantado. <laughs> Mga, mga ano, yung mga, eh, totoong nangyari yun, eh. Totooong nangyari. You don't tell the person, Cadet Jack Arcadio, we have finally deliberated on your case. Do you know how we vote here? Because we are about to vote on your case. Pinabasa lang nga. So, sinabi ni Jack Arcadio, yes sir. Okay. So, just to give you, to remind you, no? You only need one dissenting dissenting vote to be acquitted of the case. Imagine one dissenting vote. Do you have anything more to say? Sabi niya, except for the testimony of the teacher. Ha? Huh? Bobotohan niyo yung tao, wala pa yung testimony ng teacher. Tinawagan niyo lang, hindi na cross-examine, etc., etc. You relied on the statement of the teacher Who was the cause of all this na late for two minutes na yan? Walang niya kayo. Ta-trial kayo, ganyan kayo. Kasi the Kalib! Sa Manila! So, why did you not postpone? Oh. And the one who conducted that preliminary investigation, i-elevate mo sa trial, was kaganon, kalaban sa posisyon sa pagiging number one sa Navy. So, i question eh. But anyway, So, labas siya, nagbotohan, binilang, the score is 8-1, not guilty. Kaya nga kung nilabas yung video o yung recording at tinanong isa-isa yung committee na yan, na meron naman ako tinanong, alam kaya alam ko yung nangyayari eh, kinidnap ko yung honor committee eh. So, ayan, lumitaw. 8-1, to the chamber, Nag-chambering sila, paglabas, 9-0. Guilty. Imagine yung buhay ng isang tao. Apat na taong ka sa PMA, tapos nun, guilty ka bigla. Yun ang masakit para sa akin. Ayoko mangyari sa anak ko. Ayoko mangyari sa magulang niya yun. Ayoko mangyari do sa putragis na nag-aspire yung tao na maging PMA. Tapos ganyan yung pinagmamalaki nating academy. That's why I challenge it. Now, don't get me wrong na mga tao galit kayo sa academy, no? Ano lang yan eh. May, doon sa class na yon yung yung time na yon doon nagkaroon ng problema okay so i had to blog about that may stressful yan ah thank you for not uh, skipping yung ads no thank you carmen baldas again big salute sa iyo sir mabuhay po kayo watching all no skip ads para lumago ang channel nyo at meron kaming panoorin. Thank you Carmen. Thank you Carmen from Israel. Carmen Valdez, thank you Ah, uh, Carlos Kita. Bisa. <laughs> ko na kitato. Ah, uh, bisa. Uh, a signature campaign by the people demanding Congress to revoke Resolution number no. 10. And adhere to the government's accounting rules and regulations will surely get an overflowing support from the people. Maganda kung yung pagtutuunan ng lahat. Milyones ang, signature, ang siguradong pipirma dyan. Bok! Kaya pala may bok to, no? Baka in less than one month, more than a million na nakapirma dyan. If you can... Publish the said resolution, the better, para alam ng masa na against the law ang ginagawa ng ating mga lawmakers. Siguro, yung mga premier book, o kaya, the class of 1983, mista, no? Mas maganda yon. Buo solid, the class of 1983, demanding. Mista, yon ang ano yan, ha? Sana nagidinig niyo ko. The PMA class of 1983 is demanding ito. Uh, Congress to revoke resolution number 10 and adhere to the government's accounting rules and regulations. Oh, di ba? And then the whole class will sign Yung ayaw, they ayaw. <laughs> ayaw. Tapos noon, followed by the Filipino people. Mas maganda 'yon alam ano kailangan mo kasi ng tao, ano eh, yung anchor. Kailangan ng, ano eh, pilar. Ang tao, takot ne Takot eh. Kung hindi ka magsalita, wala eh. Ngayon, ako na naman isusubo. <laughs> Pero mas maganda, Mr. Kar Kaloy, mas maganda. Ano eh. Uh, buong klase. No? Kung ayaw ng pm triple buong klase. Kundi kaya statement ng klase tapos sundan ng PM tapos open time lahat pwedeng pumirma. Kita mo. Bok, simulan mo. Simulan mo mista. Para you go down in history na si Kaloy kita. Ito si Kaloy kita, isa sa mga mga matatalino ng ano sa batch mga top ano to eh, top 16, top 15 ng klase na dapat lieutenant general, no? Lieutenant general eh na na, na ano siya eh, na lamang siya ng paligo eh sa ano na overage ba kaya retirement siya eh one star siya noon sayang nga eh, eh dapat yan ano yan pinakababa niya yan 3 star commanding general talo ko niyan sa ano eh sa academics talo ko niyan sa ano sa schooling <laughs> tatanda mo bukyo ka do yung, yung yung gusto na pinaggrupo kami para mag number 1 ka ba yung tulong-tulong ba magmimista natalo mo yung, yung class 84 <laughs> walang yung yan ano yung ba yun advance basic anyway so tama yun magandang book ha maganda yung comment mo tama yun resolution number 10 isang issue yun eh E paano ibang issue? <laughs> Pero okay na to Resolution number 10. Ang problema nga yung gobyerno nga ayaw mag dema, ayaw mag, ano, mag Pero okay yon, Okay yung kaloy. Simulan mo mista. Pag-usapan ninyo sa klase. Simulan nyo. Para makita nila na hindi lang isang iking ang isang kapitan lang ang nagsasalita. Mayroon ding general. Mayroon ding marami, marami, marami kami. Ganun ba? So, iba yung may army, may infantry, no? may, may ranger, mayroong air force, mayroong marines, di ba? Tapos may cavalry, no? may palar, no? Maganda yun. Uh, hindi yung isa lang, isang front lang. So, kung titignan mo, dapat iba-iba nga tayo, pero we have only one na hadikain, Filipino people, the future of the Philippines. Yun yung atin, common ground. Uh, thank you, Mr. for the comment. Mabuhay ka! Kamusta, Kenis? Okay, okay, at sa pamilya. Thank you, thank you. Uh, Eva Basero, buksan ang libro po. Talagang dapat buksan ang accounting ano system, no? Hindi ng libro. Baka ako anong libro buksan, eh. <laughs> Mary had a little lamb. <laughs> Baka yun ang buksan ng libro. Buksan ang accounting ng ano ng uh, ng ano disbursements and accountability yung ganun ba pakita yung audit no ah uh, user sino eba basero user uh, at being anonymous palagi oh ewan ko kung sample na mention sa survivors community blog number no. 30 so pinapanood ano Carmen Valdez, uy, thank you again, Carmen. Galing mo talaga, sir. Kakatuwa ang mga matatalinong senior. Mabuhay po, sir. Huwag mo naman diin na senior. <laughs> may, may asim pa rin. Di pa senior. Ng Carmen Valdez, good day, sir. Ganda, nood, makinig sa channel nyo. Nakaka, napakasinop nyo magsalaysay. Good job, sir. God bless. Maraming salamat. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Israel, ha? Ingat lagi. Uh, Inday, Fred, I join you, sir. I give my full support to President Sara Duterte Capio. I am a retired nurse. Ito nyo, there's nothing wrong with what you said. You're giving your full support to Sara. Inday, Sara, you voted for her as the VP and you're not happy with the way BBM is running the country. Meron ba masama doon? Meron ba nakalagay sa konstitusyon na pagka bumoto ka? Hindi, yun na. You have to make do with that? Wala. You have to keep silent? No. So, huwag kayong matatakot. Huwag kayong natatakot. Sabihin nyo yung nasa loob ninyo. Ay, Captain Dado, gago ka. Oh. wait. Didelete ko. <laughs> huwag kayong magkocomment na alanganin dito sa channel, no? So, it is a uh, free exercise ng, ng ating sa Na, na Sing Mendoza, count me in. Oh, just uh, text me your name. Okay, dito. Comment kayo mismo dito pala. Dito sa mismong channel, sa comment section, ilagay nyo, I will uh, run through it. Comment nyo, name, name, age, occupation, o profession, no? Ano trabaho? Kung walang trabaho, ilagay nyo, housewife, walang trabaho, no work, ganon. Tapos nun, general location, kung nasa abroad, OFW, ah, uh, ah, UAE, o kaya OFW, China, yung ganun ba? O domestic helper, China, o kaya uh, nurse, uh, London, whatever, no? Tapos noon, kung dito sa Pilipinas, ganun din. Driver, sa Misamis, Oriental. Um, napakadali. Pwede kayo dito mag-comment na lang. Huwag na sa text. Pwede nang ganun. Ano masyado, may mga tumatawag na sa akin dito na ano eh, na gustong magano eh. <laughs> Gusto pa ng ano eh ng triple X eh no. Masira eh. Kaya, dito na lang kayo mag-comment. Okay na. Nasing Mendoza, keep up the good work. Thank you, thank you. Thank you for the support ah. Hindi naman na pasikatan to, hindi naman na to kung sino yung malakas ang boses. Ito ay tungkol sa future ng Pilipinas, tungkol sa right ninyo as a Filipino citizen to speak out and say what you want to say. And in this case, with the manifesto, you're saying, I'm withdrawing my support. Ngayon, kung kunyari sinabi ng mista ko, si Kaloy Kita, we, we are demanding na yung resolution 10 na yun, if uh, they come out with that kind of resolution, uh, yung manifesto na gano'n, firma rin tayo, di ba? So, iba-iba yan eh. Iba-ibang level kasi. Ah, uh, so, tingnan natin kung saan hahantong yun, di ba? But ang, as per my last vlog nga, ang sabi ko, um, downward trend, self-destruct, parang mission impossible, should you ano, accept the mission, this tape will self destruct in five seconds, o di ba? Eh, though, this government will self destruct in six months. O, yun yung ano don, yung prediction. Oh, destabilization. De, the government is destabilizing itself with no answer to sa drugs, no answer to sa pera. ta sige-sige lang -sige kabruskuhan, arogante, tirada with impunity. In-punity. Diba? Na total disregard for what the people will say. Pabayaran pa para lang makuha yung people's initiative na yan. Yung mga pirma. How arrogant. Total abuse. Insincere. Nanloloko pa eh. Insensitive to the feelings of the people. Wala. Wala. Good luck. Good luck. Okay. Evelyn Matsumoto. Ah, from Japan siguro, no? Evelyn, hello, hello, Evelyn. Sir, so, yung mga katulad nyo po, ang dapat maging presidente, galit sa akin to. <laughs> galit, maging presidente sa ating bansa para mapalitan at matuwid na ang mga baluktot na kalakarang pamumuno ng mga corrupted leaders sa gobyerno. Galit ka sa akin, ano, Evelyn. <laughs> <laughs> Galit si Evelyn sa akin. Dapat daw ako ay maging presidente ng Pilipinas. Ang haba ng pila. Tsaka yung sistema nga natin, paano ka tatakbo ng ganyang presidente? Eh, nakailangan may pangalang ka. Kinakailangan may pera ka. Yun nga, mali sistema natin. So, yung mga tao na once upon a time, merong, merong pitag sa puso nila. Yung gusto nilang mag-serve sa gobyerno, e, wala eh it's a it's a useless na crusade because the Filipino people will vote for somebody who is popular, somebody who has the money, be, Nabayaran na bayaran eh, di ba? Somebody who will make all the promises. Gusto magpabudol ng taong bayan eh. So, wala. Eh sa ngayon, ang nakapila diyan si ano, si BP Sara. And uh, kung mangyari man to si becomes the da successor of BBM if something happens we hope na walang mangyari dapat hanggang 2028 siya tayo maingay lang na nag-withdrawal of support sana walang pumirma para umabot pa siya ng 2028 pero kung matigas talaga ulo nila mga manhid at ah, talagang down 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 by 2024 si Sara ang magiging presidente ayun uh, because the government is destabilizing itself no the the, the government is on self destruct mode self destruct walang walang ang ano eh walang kumikilos sa tao eh nag ano lang kami no nagsasalita lang so yon and then pre, magiging presidente ulit si Sara by 2028 another 6 uh, years 6 plus 4 10 10 so by that time sino pa nakapila ang dami gusto niyo si Tulpo gusto niyo si Robin gusto niyo si ang dami so paano na di ba so Filipino people Maraming mayor -er na magagaling. Marami, no? Maraming sobrang galing kaysa sa akin. Tahimik lang sila. If given the chance, they can run the country properly. If given the chance, you have a Senate full of PMAers. A Congress full of PMAers. Imagine that. Yun yung, ano? Oh nga, no? Come to think. Hey, Macy. Macy. May ngay, si. si. may, may pusa. Macy. Si. si Buntis. May ngay. So, imagine, no? Ngayon ko lang naisip yun. If you have a government na yung mga department, yung presidente mo, P-Mayor. Vice President mo, P-Mayor. Sorry ah, bias ako eh. <laughs> bias ako. Kasi kayo na rin lang eh, naniniwala kayo sa mga P-Mayor eh, di ba? What if gano'n ano? President, Vice President, and then Cabinet Secretaries pa na P-Mayor. Different classes. Defense Secretary, all down the line. DSWD, DILG, Senators, panay PMAR. Congress, panay PMAR. Governor, Mayor, PMAR lahat. Or non-PMAR. Or mga Sergeant Majors, mga Sundalo, mga retired, ng panay mga unquestionable yung kanilang mga integridad. Imagine what a beautiful Philippines will it be, no? Diba? Ano lang yon? Just a thought. Pero... It can, it can be, ano, eh, pero kasi yung sistema natin, eh, Sino naman maglalabas ng pera? Kalahating, kailangan mag dalawang bilyon para maging presidente ka? Walang niya. Tapos noon senator, kailan mo ilan? 400, 500 milyon? Walang niya. Congress, kailan mo ng 50? Oo, o, mayor ba yun? 100 milyon na yata sa congressman o oh, 50 million. Imagine yung prank tag price na yun. Mali kasi sistema natin. Dapat yan, common yung ano, Comelec, tanggapin lahat ng kandidato, Comelec will do the, the announcement, everything, scheduling, pati yung debate. Ewan ko kung paano, but it, is, it can be done. Tapos no na, uh, para, lahat may chance. Di ba? Lahat may chance. Magkaroon siguro ng preliminary, para ma-weed out yung mga maingay lang, yung mga walang ano, and then aangat yung mga magagaling. Tapos televised, punto, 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 bibili, ma, ma yung mga tao, lilitaw at lilitaw yung magaling. At kung ganun sana, okay yung sistema. Pero sa ngayon, sistema natin, it was so designed by our previous mga officials, So design na matarantado tayo. Kaya ganyan na Pilipinas ngayon. And ngayon, ina, ginagago na naman, inaayos na naman para lalo tayo maging gago. Okay, so yun yun. That's why, it's up to you eh. If you want a, a country na gago, eh, di tahimik lang. ba? Diba? Support. Support lang. Support. Sige, tama yung ano na yan. Tama yung, yung ano na yan. <laughs> yung PI na yan. Pa uh, na, Evelyn ha, galit ka sa akin. Ayoko, ayoko ng presidente. Mahaba pila. Tsaka ano na ako, 62 na ako eh. Kung tutusin, ngayon dapat. Ngayon dapat. Pero ano laban mo kay BBM? di ba? Kisa Marcos, Simon Enrique. yung real talk lang. Noon, ninainisip ko noon, kaya umalis sa servisyo, yahanda ko yung sarili ko para maging future na somebody sa atin. Because if I can do service sa politika as ano sa sa as a soldier, I can do I can do another 10 years probably. I have given 12 years sa servisyo. 16 kasama kadete. 16 years lahat. Um, tinanong sa akin niya sa Harvard eh, nung interview. I was trying to get into Masters in Public uh, Administration, Harvard. Uh punta sila dito interview tapos na uh, yun ang sabi ko so sabi why did you resign ay uh, 10 years in the military is good enough another 10 years uh, business sector good enough and then the remaining 10 years sa government probably ang entry point ko is a uh, secretary uh, USEC, o kaya secretary and then or probably uh, an head of agency nga or uh, congressman or senator and then work my way up and then probably president Nabi ko sa interview pero, at that time, ang kasabay ko, Miriam Defensor Santiago, General Angelo Reyes, Butch Abad. Yung dalawa yung slot, kuha ni Reyes, tsaka ni Butch Abad. Miriam, coming from the previous year, carry over. So, ang ano daw, mahaba daw yung pila. So, yun. E, talo ko ni Colonel Reyes, captain lang ako eh. So, yun yung kwento. Siya yung naging... Master of Public Administration sa Harvard. Pagka, kung sana ako nakapasok doon, naka ang ang balak ko kasi pagka nakapasok ako doon, tuloy ako AIM, professor ako. Tapos from there, staging point na 'yon para diretso ako sa sa ano, uh, government as uh, a secretary kasi napansin ko yung mga professor ko nagiging secretary, secretary of finance, secretary of pa Uh, energy, yung mga ganun ba. So, pwede ko, secretary of, unyari, ano, uh, uh, DNR, pwede ko dun. Or whatever. Depende naman yun eh. Ah, asain mo yung sarili mo. Pero, didn't work out, then I have to make choices. Nung nagda-doctorate -do ako, I have to give one kidney. O, oh, yun nga. Sumara yung aking uh, doctorate. Kasi, inuna ko yung kapatid ko eh. Tapos yung offer na bumalik sa Armed Forces, sinara ko rin yun. Nauna yung pagbigay ko ng kidney. Kaya yung mga nagsasabi na dyan na kino question yung karakter ko. Mga, mga ungas kayo, no? Mga gago kayo. La, what right have you? What right have you? How dare you? Mga walang ya kayo. Sa impiyano kayo pupunta. <laughs> Good luck sa inyo. Oliver Lucas, will always support you sir. Maraming salamat Oliver. Mm, mm. Uh, D DIY KKB oy travel travel blog in the Philippines oy thank you DIY KKB uh, announcement interview na ko nito eh, ni DIY KKB so support nyo yung channel niya no DIY KKB so thank you thank you uh, ingat lagi uh, George de la Serna thank you sir Dado uh, First Captain Baron sana marinig ito ni BBM at ni Ridiculous Jokno. Eh, wala. Nilita tinanggal na nga si Jokno. George de la Serna, hehe, si Jokno pala ang Ridiculous. Ha, ha, 41 million. Is that not Ridiculous yung sweldo niya, no? 41 million, tasa sabihin niya, bawasan yung retirement pay ng mga sundalo. You don't do that. Grabe kayo. You think of other ways, think out of the box. See, yung, banatan ninyo yung retirement ng mga sundalo. Ay, nako. Hindi kasalanan na sundalo, lumalaban niya na sa nasa field dyan, somewhere in the Philippines. Nakikipagdigma, iniwanan ng pamilya, tapos may retirement money na minamanage ng ilaring mga mga opisyal. Eh na, na ano eh, nalugi eh. So hindi kasalanan na sundalo yon Ngayon, yung retirement niya, doon siya nakaasa, tapos babawasan ninyo, gago. There's got to be a better way of doing it. Yung mag-appropriate kayo, gawa kay seed capital ulit, go over it again. O kung hindi, maglagay kayo doon sa, ng seed capital, papunta doon sa, saan ba? Doon sa Maharlika Pond na yan. And then, when it grows, part of that punta dun sa retirement. Ewa, ewan ko. There's got to be a better way of doing it. Pero yung outright sasabihin niyo you will slash 10%, 30% ng ng pensyon ng sundalo because kung hindi malulugay Pilipinas. There's got to be there's got to be a better way. Hindi yung ganyan na basta-basta. Ewan ko. Uh, pinyo ko lang 'yon. I'm not trying to recruit soldiers, no, to my side. It is a pure and simple na wala kayong kaamor-amor sa sundalo. 'Yun lang 'yun. Wala kayong kaamor-amor sa serbisyo ng sundalo. Pag 'yung mga bumibira sa akin, na kapitan lang 'yan. Siguro 'yan, ang daming kaso niya kaya hindi 'yan naging general. Tarantado, bobo. Iwasan niyo 'yung magganong kayo, 'no? Kasi pag sabi 'yung kapitan lang 'yan, isipin niyo 'yung sasabihin ng tiniente, ng nung, nung sargento nung korporal. lahat ng mga tao sa ilalim ko. Ano, sarhento lang 'yan. So, Grabe kayo. E wala kasi kayong ka-amor-amor sa sundalo. Tapos so, sabihin nyo, kapitan lang yan. Ang daming kaso siguro yan. Walang inabot yan. Ulol! Walang inabot. Nagkukwento na ako, libro ko eh. Eh kayo, wala pa kayong ginagawa ng libro nyo na buhay ninyo eh. <laughs> you see, yung mga, mga klase ng Pilipino meron tayo, that shows the breeding of Pilipinos that we have around. The breeding of people. Tatanggap ng pera para lang manira ng kapwa. Hindi dapat ganun eh. Dapat you have to discern what is right and wrong. You do what is right in yung truth niya ay mali nga na babalasay mo ng konti, pipiti mo ng konti ang katotohanan hanggang palalabasin nyo masama na yung tao, masama na ako babalik pa rin ako doon no matter how ang paninira yung gawin sa akin at kung kanino man na nagtatanong sa gobyerno nato na abusado, na oppressive na corrupt na may droga pang involved na merong pang na dadagdagan no matter anong paninira ang gawin nyo doon pa rin yung problema Nandun pa rin yung question mag ng mga tao Nagagalit yung tao And if you do not give good governance You do not address the problem of the Filipino people You will go down the drain Yun lang yun Isipin yung minamalit nyo ako Parang minalit nyo lahat ng retired na mga enlisted man Ang dami nyan, daan libo Ano? Naghanap kayo ng kalaban? Eh magsisimpatay sa akin yung mga yan eh <laughs> Kung nagsimpatize yung taong bayan sa akin, nagsisimpatize. Ang mga Pilipino na hindi ko man lang kakilala na sa abroad, nagsisimpatize sila sa akin. Because I am saying what they feel. I am saying what I, what we all observe. Ako lang yung bumuboka. How much more? Yung mga retired na mga sundalo na nakasama ko pa na nakikipaggera, nakipagdigma, nakasama ko pa nakasama sa training, nakasama kung pare-pares kami. Pwede rin, pwedeng hindi ko inabutan sa unit, pero pare-pares kami ng experience. Tapos ganya, gaganya ninyo ko, abi para yung binabastos ang bawat retired na sundalo. And sinasabi ko na nga, maraming galit, sinasabi ko sa kanila, wag, walang gagalaw, walang gagalaw. Sir, galit kami, at inaano kay? eh, binabastos ka Wag muna. Hayaan nyo. Take and take lang tayo. Ang daming gigil na gigil sa inyo. Hinayo pa kayo. Gusto nga nila i-round up kayo eh. Pinipigil ko. Sir, sabihin nyo lang. Kailan kami gigilos? Imagine. And these soldiers are identifying with me. And buti ako, hindi ako yung balasubas na utak pulbura. Nasabi ko, no, we do it peacefully. Tapos ganyan kayo, mga troll, mga mga blogger na bayaran, mga taga-gobyernong walang alam. Stupid. Kaya nga, bye-bye, go down the drain. <laughs> do you think that the armed forces is not sympathizing with me? Yung mga sundalo at the minimum, they're not sympathizing with me. Yung mga bagong tinyente, yung mga kadete sa BMA, yung mga mga kapitan, they're not sympathizing with me. Eh yung mga senior nga nagsisimpatay sa akin eh. Kaya nga ako sabi na sabi, intact lang kayo, buo lang kayo, you do not do anything wrong. Properly lang tayo because this will be resolved peacefully. Nandun na ako, kapakanan ng lahat ang iniisip ko. Tapos kayo, kayo sa gobyerno at kayo sa mga mga minions ng gobyerno, ang iniisip nyo, kayo kayo, pera pera. Ah, kikita ko rito, kikita ko. Magkano ba, magkano ba bigay? Stupido. Mga walang kwentang Pilipino, yung kayo. Iniisip nyo, supres ang taong bayan eh. Iniisip nyo yung sarili nyo, hindi nyo iniisip bansa natin. We are... We are in the danger of becoming a narco state. But noon nung panahon ni Duterte, hindi ko nararamdaman 'yon, pero ngayon nararamdaman ko. Can, can you just imagine yung intensity na pwede talaga tayong maging narco state because we have a question mark, President, na taking drugs. Hanggang ngayon hindi sinasagot eh. At merong merong meron daw pelikula, 15 minutes daw. O sasabihin nila, hearsay, hearsay. Sige, hearsay kung hearsay. Pero sa akin, hindi nga issue eh. Ang sa akin, ang mahalaga is that ma, ma, masagot niyo Okay? Too much said already. Good luck sa inyo. Ito, Nelson 6 to Ganasyal. Hindi ba pwede mag-declare ng takeover si Inday Sara? No no, uh, not really. I don't know what will happen. It's really the Filipino people who should uh, show yung ano, who should show yung nararamdaman natin. Okay? Filipino people. Sovereign will. Hulaan mo. Sir Survivor, Survivor na lifesaver pa hanggang sa kadawagan e eh, ala businessman pa na take note with sense of humor that shines in the US of A. Very exciting, true to life story, sir. So, nice sharing your experiences. Maraming salamat. So, hanggang dito na lang muna ako. Haba na naman. Ubus na mga oras ko. Thank you sa inyong lahat. Pasensya na kung medyo maano ko. No. Okay. Thank you. God bless everyone. Bye-bye. Ingat.